you and I come together like we can change the weather Lakas ng hamog mga paps. Hindi ko alam kung nakikita nyo yan. Ganda dito. Grabe, ang ganda dito. Ang ganda ng landscape. Alright guys, susuong tayo sa malupit na dilema ngayon dahil ito lang ang daan. Sana hindi maanod ang aking bike. Alright, let's go. Oh my gulay! Kaya nakaligtas. Kaya yan. Ayan na. Yung Royal Enfield na lumanangoy. Ayan. Off-road naman ngayon. Off-road. Sports bike on off-road. Dito naman. Dito naman yung nakalagay sa map. Ito na lang. Subukan natin ha. Subok. Ano ba to? Pinasok namin ito.
Parang sasabit ako. Pakicheck ka po kung may daan dyan. Teka muna. Para may stand mo yung bike mo dyan. Baka lumubog yan. Hindi na ako makatras eh. Hindi ko may park yung sa akin. Malambot dito sa akin eh. Paano ko nakakyat? Kaya ba ng motor ko yan? Yeah. Tingnan mo nga kung sasabit. Ay. Kaya? Teka. Sige, tutulak kita. Ay. Sige. Ano ba itong dinaanan natin? Okay, let's go. Yeah, let's go. Oh, matinding. Dead end! Delikado rin? Google Map, walang yaka Google Map. Saan tayo napupunta dahil kay Google Map? Balik tayo. Oo, babalik tayo. Baka may ibang daan. Sports bike, classic, adventure bike, standard bike. Tulungan natin sila. Saan ba tayo pwedeng magtulak? Dito? Alright, tawid tayo ulit. Tawid! Tumawid tayo ulit.
Ito ang view natin. Ganda oh. Alright, ito May yung aking shortcut doon eh. Kung pancake. nandun ka, doon tayo dadaan. Hindi tayo makadaan doon sa pipe. So, okay, andito na tayo. At mukhang babagyuhin tayo. Isang maulang ride na naman. What's up guys? Update lang tayo sa ating ride. Dito tayo sa Bayo Rice Terraces. Stopover lang ako kasi lakas ng ampon na naman.